What's up mga ka-dragon? Good afternoon po sa inyo mga welcome to my channel, Rensimo Vlog. Kung bago lang sa channel ko, like, subscribe at notification bell para lagi update sa mga bago kong video mga ka-dragon. Ngayon mga ka-dragon, gagawa tayo ng dynamite. Ito po, siyam na siling gagamitin natin, tsaka itong wrapper 8 o something yun. Tsaka itong gagamitin natin po, yung palaman po natin sa dynamite. Masarap to mga ka-dragon, subukan nyo to. Itong tinatawag lang nga dynamite. Tanggalin natin muna itong mga ito. Mga ka-dragon, yung hindi pa naka-like o subscribe dyan sa channel ko, mag-subscribe na kayo para kayo update sa mga bago kong video. Shout out pala dyan sa Surigao City, sa katropa ko dyan. Ingat kayo dyan par. O sa Bantayan, family ko, Ilustrasyon family, Escante family, ingat po kayo dyan. I love you. Ito po, una natin gagawin mga ka-dragon, hiwain natin ito. Tatanggalin natin ang laman. Pangalawa mga ka-dragon, tatanggalin po natin to, yung laman niya. Ito po, mabilis na mabilis. Kasi ito mga ka-dragon, lagyan natin ito. Century tuna po. Pwede rin po giniling, karneng baboy po, yalo nyo po. Depende na sa inyo. Ito na po yan mga ka-dragon. Tuna. Pangalawang step, lalagyan natin to.
tsaka ibalot natin dito. Tubig na gagamitin ito mga kadragon. Tubig lang gagamitin pandikit. Napakasarap nito. Mga viewers ko dyan, try nyo to luto magluto kayo ng dynamite sili with chinchori tuna.
pa siya. Ready na po. Isalang na natin mga ka-dragon ang dynamite. Yan na po mga ka-dragon. Sinasalang ko na po ang dynamite natin. Nasiling may sincere ito na sa loob. Pinalit na sa wrapper. Yan ang mga ka-dragon. Takpan na natin. Yan ang mga ka-dragon. Dynamite. Luto ng dynamite natin mga ka-dragon. Luto na ang dynamite. Salamat po. Bye bye. Abangan nyo po next vlog ko po, Rensimo Vlog. Ingat po kayo dyan.